Isang mapagpalayang araw po, no, sa pagpapatuloy po ng ating talakayan, no. Ngayon naman po tatalakayin natin yung section 236, no, ng code. Ito po yung Code of Conduct of Security Professional. Subalit bago po ang lahat, no, shout out po kay Wilson Kilinderino. Okay? So sabi niya, salamat po sir sa dudag kaalaman, more power po sa channel niyo po. Okay, so maraming salamat din sa iyo, no, sa iyong patuloy na pagtangkilik. Okay, at pakishare na lang po ang ating YouTube channel. Okay, so punta po tayo sa section 236, no, ng Code of Conduct of Security Professionals, no. Ito po ay under 11917. Okay, so ano yung mga pagbabago rito? Okay. Number one, they shall always be in proper uniform and shall carry with them at all times during their tour of duty their LESP. L-E-S-P, no? Ibig sabihin nito, license to exercise security profession. And other requirements, equipment, and duty detail order with the authority to carry firearms when applicable. Pag sinabi ditong when applicable, kasi po, recognize naman po ng SOSIA na ngayon na mayroong mga civilian guards or civilian security professional, no? Kung minsan makikita natin yan sa mga malls, department store, mga retail establishment. So, recognize na po naman nila yan. Okay? Kaya nga sabi rito, when applicable. E paano kung yung security professional wala namang armas, wala namang issue? So, walang authority to carry firearms. Okay po? So, napakaliwanag, no? Number two, they shall not use their LESP and other privileges, if any, to the prejudice of the public, the client, or customer, and their agency. Diba? So, hindi po natin pwedeng gamitin to bilang para makahingi ng pabor sa kung saan man. Diba? So, mahalagang malaman po natin na tayo bilang tagapagpasunod, tagapagpatupad ng pulisiya ng isang kumpanya, eh hindi rin po dapat umaabuso sa kumpanya. Hindi ko mo tayo yung mga security professional dyan, eh tayo yung abusado. Remember, good leader must be a good follower. Kung tayo po yung tagapagpatupad, tagapagpasunod sa batas at pulisiya, eh dapat po tayo yung unang sumunod. Di ba? Yun po ang logic dyan. Okay? They shall not engage in any unnecessary conversation with anybody except in the discharge of their duties, nor show any instance of laxity. Yun, di ba? Maliwanag po, no? Instance of laxity. So, hindi po tayo rito tatamad-tamad, no? And shall at all times keep themselves alert during their tour of duty. Di ba? So, dito, eh, dapat talagang ano tayo, di ba? Hindi tayo makapag hindi wala tayo dapat unnecessary conversation. Okay? So this is in accordance with ano, GO number 7, no? Di ba? To talk to no one except in the line of duty. So unnecessary conversation, bawal po ang ano rito, mga marites, di ba? Bawal din po yung mga tollits, ano ba yung tollits? Toll ano latest, di ba? So marites male version. Yan po yung sinasabi ng GO anang Code of Conduct number 3. Di ba? No, they shall refrain number 4, they shall refrain from reading newspapers. O dito may mga karagdagan po rito, ha. Makinig po kayo. They shall refrain from reading newspapers, magazines, books, and other reading materials. O, ito po. Ito yung karagdagan sinasabi ko po sa inyo. Use laptops, mobile phones, and other gadgets, and or do or perform distracting activities, no, while actually performing their duties. Yan, napakaliwanag. Doon po sa sa dating Code of Conduct, no, nakalagay lang po diyan, no, kung mababalikan niyo po, no, nakalagay lang po diyan, he shall refrain from reading newspapers, magazines, books, etc. while actually performing his duties. Di ba? So dito po sa 11917, eh kinumpleto po.
no? At sumabay doon sa umiiral na teknolohiya ngayon, no? Doon sa development ng technology. Kaya nilinaw na po rito, no? At doon po sa mga nakaraang video ko regarding Code of Conduct, may mga nagtatanong yan eh. Ito, napakalinaw. They shall refrain from reading newspapers, magazines, books, and other reading materials. No? Sabi dyan, use laptops, mobile phones, and other gadgets. Diba? So, yung mga nagsi-cellphone sa duty, magamit ng laptop or what, no? Online gaming, eh, hindi na po pwede yan. Or any distracting activities. So, napakaliwanag po. Any distracting activities. No, lahat po ng makakagulo o hindi ma o mga bagay na o sitwasyon na pwedeng makadistract, makagulo sa isang sa pagbabantay ng isang security professional sa isang pwesto, yan po ay pinagbabawal ng batas. Okay po, no? So ito pa po, ni number 5, no? Ito yung insertion dito eh. They shall refrain from doing janitorial / utility works. Oh, napakaliwanag ha. Parking attendant duties. Oh, yung mga guwara o mga security professional diyan na nag-i-issue ng ticket. 'Di ba? Okay? Issue tickets, collect fees. Ayan, kasama pala rito, no? And other non-security functions. So, ipinagbabawal po dito 'yan sa Code of Conduct. Ayan, no? They shall refrain from doing janitorial, utility works, parking attendant duties, issue tickets, collect fees, oh, and other non-security functions. Okay? So, napakaliwanag nito. Pag sinabi dapat security, security ka dyan. Kasi pag binigyan ka ng mga non-security function, hindi mo na nagagampanan yung trabaho mo bilang security. Diba? Sa ibang mga establishment nga, sa ibang mga mall or retail establishment, nakikita ako minsan eh, yung mga security professional or security guard, no? Eh sila yung inuutosang mag-retrieve, manghalap ng pushcart. Eh mali po yun. Diba? Kasi pagka ganun ang ginawa natin sa ating mga security professional, hindi naman po yan nakakababa ng pagkatao. Subalit, no? Subalit. Diba? Pinagwalis mo, pinagpunas mo, hindi naman nakakababa ng pagkatao yan. Eh. Ang pagiging janitor po ay isang marangal na trabaho. Subalit pag pinagawa po natin yan sa ating mga security professional, nakukompromiso po, no? Yung trabaho ng security professional. Yung kanilang monitoring skills, monitoring activity, di ba? Nawawala po. Tandaan po natin, yung mga criminal elements, no? Yung mga kriminal, ang inaantay lang po niyan, oportunidad, no? Opportunity, no? Para makagawa ng krimen. Ngayon, pag pinagtrabaho mo, yung isang gwardiya o yung isang security professional, pinagwalis mo, pinagkalap mo ng pushcart sa mga mall o mga establishment o retail establishment, di ba? Pinagwalis mo dyan, pinagpunas mo or what, eh, oportunidad yun kasi nakikita ng criminal elements, oy, hindi na nakamonitor yung gwardiya, nagwawalis na, di ba? Oy, ayun, nangangalap na ng pushcart. Wala na. So, oportunidad yan para sila gumawa ng masama o ng krimen. Tandaan po natin yan. Inuulit ko, ha? Yung pagwawalis, paglilinis, yung mga janitorial works, no? Hindi po nakababa ng pagkatao yan. Pero pag, pag pinagawa po natin yan obligado, pag inobliga po natin yung gwardiya o security professional na gumawa niyan, nagkakaroon po ng oportunidad ang sino mang criminal elements o ang isang kriminal para maagawa ng kanyang krimen. Okay po. So, yun lang po ang logic natin dyan. They shall not drink any intoxicating liquor immediately before and during their tour of duty, nor use any dangerous drugs. Napakaliwanag po. Kung yung alak nga bawal, yung dangerous drugs pa. Diba? Okay? They shall know the location of the alarm box near their post and sound the alarm in case of fire or disorder, and shall know how to operate any fire extinguisher at their post. O, diba? So, basic knowledge po yan sa security, no? We must know how to operate fire extinguisher, no? So, just always remember PASS, no?
Pull the safety pin, aim nozzle at the base of fire, squeeze the lever, sweep side by side. Okay? They shall know the location of telephone and know the hotline numbers and or telephone numbers of the police precincts as well as the fire stations in the locality. So, basic po yan sa isang security professional. No, maging sa inyo pong mga tahanan, eh, dapat alam po natin yung mga numero na dapat nating tawagan, no? Police, barangay, fire station, diba? Nearest hospital, ambulances, no? Normal po yan. Okay? He or she or their group of security professionals, no? Shall not participate or instigate any disorder, strike, riot, or any violations of the law, and shall immediately notify the police in case of any sign of such occurrences. Diba? So, dito, nandito yung pagiging idea ng pagiging force multiplier. Diba? So, dapat bilang mga security professional, eh hindi tayo nadadawit sa mga anumang gulo. Diba? At kung meron man tayong naamoy, no, na monitor, eh dapat po, no, ipinagbibigay alam po natin. Okay po. They shall assist the police in the preservation and maintenance of peace and order, no? And in the protection of life and property, having in mind that as an advocacy group or force multiplier, no, the nature of the responsibilities is complementary to that of the latter. So ano pong sinasabi rito? Diba? At all times, no, bilang mga security professional. Okay, sabi nga force multiplier di tayo. Sabi nga rito advocacy group. Diba? So yung ating trabaho, no, yung nature ng trabaho natin is complementary doon sa trabaho ng ating kapulisan. No, parehas, no, at nagko-complement, diba? Katuwang tayo nila doon sa preservation ng peace and order. Di ba? So, protection of life and property and peace and order. No? So, napakaliwanag po niyan. They shall know by heart the strict, no? They shall know by heart. Sabi rito, they shall know by heart the Private Security Services Industry Act, RA 11917, its implementing rules and regulations and relevant issuances of the PNP. So aside doon sa RA 11917, bilang mga security professional, eh dapat po maging updated tayo, maging knowledgeable tayo doon sa mga issuances or advisories ng Philippine National Police, especially po ng SOSIA, no? So relative to professionalization of the industry and issuances pertaining to implementation, no, mga security implements, no, yung mga dapat nating ipatupad as security professional, di ba? So number 12, they shall not lend to anybody the firearm, less lethal weapons or equipment issued or entrusted to them by the agency. Okay? So, kung tayo man ay may barrel na pinagkatiwala ng agency o yung mga tinatawag na less lethal weapons. Ano ba yung less lethal weapons, no? Mga stun guns, 'di ba? Posas. Eh dapat po hindi po natin 'yan pinahiram, lahat po ng mga agency issued, no? So hindi dapat po 'yan iniingatan, no? Ay kasama nga po dapat 'yan sa mga turnover ninyo, no, sa inyong mga kapalitan sa pwesto. And lastly, they shall always endeavor to deserve and be worthy of the trust and confidence, no, of the agency they represent and the client they serve. Okay? So yung inyong mga yung inyong nire-represent na agency, di ba? At yung inyong pinagtatrabaho ang kliyente, sabi rito, they shall always endeavor to deserve and be worthy of the trust and confidence of the agency they represent and the client they serve. So, ibig sabihin, dapat sa pagganap ng ating tungkulin, okay, eh, nandun lagi, no? Isipin po natin lagi na tayo po
ay mga security professional, mga tao o individual na pinagkakatiwalaan ng ating ahensya, no? At ng kumpanya o kliyente natin. 'Di ba? So dapat po, sabi nga dun sa Code of Ethics, no? Maging matapat tayo sa ating diwa at gawa. Okay? So yan po yung code of conduct, no? Para sa security professional. Okay? So sana po meron tayong naiambag ulit sa ating mga security personnel, security professional. So maraming salamat po sa patuloy na pagtangkilik. Huwag po kayong magsasawa. At magpapatuloy po ang ating pagbibigay ng kaalaman, no? We will continue to liberate the minds of our security professional, yung ating mga kasama sa hanap buhay. At huwag po kayong magsawa na tumangkilik sa ating channel. Okay? So maraming salamat po sa inyong lahat. Stay safe, be alert, and be aware.